biliguan dito. Uwi na kita. Dito na kami. Iwan ko na sila, guys. Kaya mo na yan, Bea. Hoy, Brilin, hi. Marahay na aga. Ngayon ay nandito tayo sa beach. Ano ang tawag sa beach na to, mga kaibigan? Magadapan. Ayan, Magadapan Beach. Magadapan Beach. At ngayong araw na to, tuturuan tayo ng dalawang to kung paano nga ba yung pagngangat at kung ano yung mga benepisyo ng nganga sa atin. At hinahanda na nga ni Manay Arlene at ni Brilin ang kanilang ngangangain. Ano ba, Manay, ang unang-unang ginagawa? Dahon muna. Ayan. Oo, buyo. Tinatawag na buyo. Tapos, ibigay kay Brilin. Lalagyan ng apog. Ayan, lalagyan ng apog. Gano'ng kadaming apog yan, Brilin? Kunti lang. Para hindi ka mapaso. Yun. Tapos, ano pa ba yung sunod na nilalagay? Ganito, ganito. Sunod nito, pwedeng hindi ihalo yung tabako, tutupin natin. Ganyan. Pwede rin lagyan na agad ng tabako. Kung ayaw mo ng lasa ng tabako. Ano na, ilalagay na sa loob. Ito yung tabako. Ayan yung tabako. Pwede rin ihiwalay yung tabako dito sa labas. Ito. Tapos, Tupiin. tinupi ko na sa'yo. Yan, tiklopin mo na. Yan. Yan. Tapos, ito bunga. Bunga. Ayan yung bunga, yan yung nakakapagpapula. Ano? Oo. Pwedeng kalahati lang. Pwedeng buo. Ako buo eh. Kalahati lang sa Akin buo. Yun na yung unang ilalagay sa bunganga. Yung, Pwede rin. oh, pwede kang kumagat muna kahit konti. Sa akin, yun dapat ang una. Ito una. Bago to yung sunod. Tapos, sunod na yung dahon ng buyo. Yung tabako. Oo. Yun guys, yung pinalamanan guys ng apog at saka ng tabako. Ito na. Ito yung buong bunga. At hindi pa nabiyak. Ito yung nabiyak. Ito yung apog. So dahil gusto din nilang magnganga ako guys, paglalagay na lang din ako ni Manay Arlene. Kasi nakakaya naman guys. Kailangan makisama tayo. Pero guys, hindi naman siya masakit sa ulo. Ano ba yung sinasabi nilang nakakalasing daw yan? Bakit nakakalasing? Pag magyamo yung tabako at saka yung bunga. Yun pala yun. Dapat yung kunti lang. Kasi guys, para daw kayong uminom din ng alak pag nalasing daw kayo ng apog. Tsaka, ng tabako pala. Tabako. Ayan guys. Ano to? Dapat nasa gilid lang para hindi ka paso ng apog? Kabila, kahit yung nilagay. Guys, pag eto, nasa bunganga nyo na, hindi ibig sabihin na pag halimbawa, medyo tunaw na o pino na yung hiningipa nyo, ay hindi nyo idudura. Dapat yung laway nyo, kasi may katas yan guys eh. Yung katas nun, magkukulay pula. Yun, katulad nun. Tulad nito. Diba? Kailangan idudura mo. Libre na yung lipstick.
Pati ipin may lipstick. Sarap. Wala pa. Buyo pa. Green pa eh. Ano yung kulay ng... Oo. Kunti lang nailagay mo, puti doon sa green lang. Napula. Kunti lang sa akin, pahingi pa nga ang bunga. Ito. Napula. Pwede naman kung matabang, pwedeng dagdagan ng bunga. Ito, bunga. Pahingi ako dito. Pag matabang yung timpla, Nakakalasin. Next time nito, yung nakaya ka nito. Pag ikaw ay nalasing. pero masarap. Ayun guys, meron na. Sabi ng iba guys, pag ano daw, minsan masama yung pakiramdam mo. Minsan yung iba hindi nainom ng gamot eh. Yung ginagawa nila, eto na yung ano, pinanggagamot. Lalo na sa mga bata, ano? Dito kasi sakit ng tiyan. Gaganyan. Pero syempre, May lagnat. yun kasi guys, yung nakasanayan dito. Ayan, oh. Dito sa probinsya kasi. Dahil malalayo kami sa ospital. Sakit ng ipin. Kasi nga, Pampatibay daw sabi ng ipin. Libre na yung lipstick. Mga ka nga dyan. Oh, ganyan guys yung ano, tsura. Diba? Ang ganda. Libre na yung lipstick. Pero guys, masarap siya. Guys, tatakbo ako sa dagat kasi medyo nahilo ako ng bunga guys. Napadami yung lagay ko kasi humingi niya ako. Hala! Ayan guys, kailangan mag-ano ka, ang tawag nito, kailangan maghilamos ka para umukay ka na. Okay na guys. Kasi kulang yung timpla kanina, kaya nagpadagdag ako ng bunga, yung wala, ito nakakahilo, parang nakainom ka. Hi guys, pauwi na kami. Taro, kung basan to na, ako ba si Taro dito? Pauwi na kami guys.